bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao at Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Bunga Puluan, it's already 9:22 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman. Isang panibagong kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, pakinggan at namnamin natin ang kwento ng ating letter sender ngayon sa Rocky's Secret Files with Titan Jalo. Dear Titan Jalo at Rocky Terra, magandang gabi sa inyong dalawa at sa mga tagapakinig ninyo. Matagal na akong nanonood sa mga live ninyo at nakikinig rin po ako on air. Relate ako sa mga kwento ninyo. May mga nakatulad pa po ako sa mga kwento ninyo na binabasa. Sa totoo lang po, DJ Rocky Terra at DJ Titan Jalo, natatakot ako sumulat sa inyo. Una sa lahat, baka husgahan ako ng maraming tao at sabihin sa akin ng mga tagapakinig ninyo na ang tanga-tanga ko. Pero ngayon, handa na po ako. Handa na ako dahil tingin ko ito na po yung tamang oras para ikwento ang mga pinagdaanan ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang RJ. Nagmahal ako ng 9 years. Sa taong hindi ko alam kung minahal ba talaga ako o napilitan lang dahil ako lang yung nandyan para sa kanya. DJ Titan Jalo at DJ Rocky Terra, Nine years po ang aming pagsasama. Pero wala pong pinanghahawakan kung aabot ba sa kasalan o sa hiwalayan. Tama po kayo nang narinig. Umasa kasi akong pakakasalan ako. Pero wala pala siyang plano para pakasalan. Pakasalan ng katulad ko. DJ Titan Jalo at DJ Rocky Terra, sa aming 10 na taon na magkasama, ilang beses niya po akong niloko. Hinayaan ko lang po yun dahil mahal ko siya. Pero may hangganan pala ang pagiging tanga. Tanga na po ako kung tanga pero nagmahal lang ako ng totoo. Naalala ko po na grade 9 po ako nung nakilala ko siya sa Instagram. Nilalike niya ang IG post ko at nagchat siya year 2016.
Nung una, masaya, puppy love kung tawagin, at nandun lahat ng kilig at saya. Pero hindi ko alam na lalalim pala ang aming pag-uusap. Lalalim pala ang nararamdaman ko sa kanya. 2017, sinagot ko siya. Kasi iniwanan daw siya ng nililigawan niya. At ang masaklap doon, DJ Rocky at DJ Titangelo, classmate ko po pala yung nililigawan niya noon. At kaibigan ko pa po nung elementary kami. Small world talaga kung tawagin. Siyempre, nagkwento siya ng mga panliligaw niya sa friend ko. Ako naman, nakikinig lang. Hanggang sa naging malapit kami sa isa't isa. At doon niya na nga po ako niligawan. Noong 2017, doon ko po binigay sa kanya ang matamis kong oo. Isang buwan pa lang po kami noon, DJ Titangelo at DJ Rocketera, may mga pagsubok na agad sa relasyon namin. Niloko niya po ako agad. Ang masakit po doon, nakikipagkita pa din po pala siya doon sa kanyang nililigawan na patago. Fiesta yun sa isang baryo noon sa amin. Siyempre may mga artista. Madalas pumupunta sa perya yung mga tao. Halos araw-araw niyang sinasabi sa akin na pupunta daw siya doon sa peryahan. At nalaman ko na hindi pala ako yung gusto niya makasama doon. May iba pala siyang gustong makasama. Kaya pala sobrang napapadala siya sa peryahan. Bigla na lang siyang walang paramdam. Buti na lang meron akong isang kaibigan na inaya ako pumunta ng fiesta. Nung una, nung niyayaya ako ng aking kaibigan, ayoko sana sumama. Kasi nga, hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Sabi ng kaibigan ko, huwag ka na magpaalam. Malay mo, magkita kayo doon. Kaya bandang huli, nayaya po ako ng aking kaibigan. Nagbakasakali na ako na makikita ko siya doon at hindi nga po ako nagkamali. DJ Titangelo at DJ Rocketera. Nandun po siya. At kasama niya po yung kaibigan niya at yung babae na nililigawan niya. Nagulat siya. At nagulat din ako. Di niya alam kung ano ang sasabihin sa akin DJ Rocketera at DJ Titangelo. Sinabi niya na mag-usap kami. Pumayag naman ako. Nung una walang kumikibo at sobrang ingay ng paligid pero wala akong naririnig na ingay. Ang naririnig ko lang yung araw na yon ay kaba ng dibdib ko. Hindi siya nakatiis. Nagtanong siya kung anong ginagawa ko doon. Sumagot na lang ako na, ikaw ang dapat kong tinatanong. Ano ang ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito na meron kang kasama na ibang babae? At alam ko yan yung noon mong nililigawan. DJ Rocky at DJ Titangelo, hindi niya po ako masagot. Alam kong merong iba noong gabi na yon pero pinagsawalang bahala ko ang lahat ng mga nararamdaman ko.
Umuwi ako nang walang maayos na sagot na galing sa kanya. Natulog ako nang umiiyak at paggising ko na lang, punong-puno ako ng text message sa aking cellphone. Ang aga, nagulat ako dahil napakahaba ng kanyang mensahe. At nakapaloob doon sa mensahe na pinadala niya sa akin. Nakikipaghiwalay po siya dahil binalikan na daw siya ng babaeng nililigawan niya noon. Alam nyo, mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, meron siyang linya na hindi ko malilimutan. Ang sabi niya po sa akin, hintayin ko daw siya. Babalikan niya daw ako. Kapag hindi na daw sila naging okay nung kanyang nililigawan, babalik daw siya sa akin. Sobrang sakit po mga DJ. Sobrang sakit mga kabisyo para maging second option ka lang. Pero ganun pa din. Tanga pa din ako. At sa sobrang katangahan ko, hinintay ko pa rin siya. 3 buwan po ako naghintay, DJ Rocky at DJ Titangelo. At hindi ako nabigo. Bumalik nga siya. Binalikan niya ako ng June 2017 at naging kami ulit DJ Rocky Terra at DJ Titangelo. Naging maayos yung relasyon namin sa pagbabalik niya. Hindi nagkaroon ng problema. Hanggang sa dumating naman ang pangalawang panloloko niya, DJ Titangelo at Rocky Terra. Year 2022. Nag-work na po ako sa Tarlac City noon. Akala ko okay kami kasi dumadalaw lang siya sa Tarlac from Nueva Ecija. Fast forward. Dumating yung pinsan niya galing Japan. At gusto ng pinsan niya na makilala ko kasi nga hindi naman ako iba sa kanila. So dali-dali pong umuwi ako ng Nueva Ecija noon. Pero pagdating ko sa kanila, may tumabi sa akin na bata at ang sabi niya sa akin, "Ikaw po ba yung girlfriend ni Tito? Kasi kung ikaw, bakit may palagi po siyang kausap na babae sa cellphone niya? Tawag pa nga niya, baby. Ikaw po ba yun?" DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nagulat ako. Alam naman natin na hindi nagsisinungaling ang bata pero naging bulag ako noon. Kahit na nagulat at parang binuhusan ako ng tubig, nandun na naman ang pagiging tanga ko. May alam na ako pero hindi ko siya kinausap. Bago dumating yung pinsan niya, umalis siya ng bahay at pumunta siya ng bayan. Iniwan niya po yung cellphone niya sa bahay. May kailangan sana ko ipabili, DJ Rocky at DJ Titangelo, at tinatawagan ko po siya pero nagri-ring sa loob ng bahay yung cellphone niya dahil naka-charge pala. Nagkaroon po ako ng girl instinct ng oras na yun, DJ Rocky Terra. Binuksan ko ang cellphone niya para mangalkal sa messenger niya. Pero wala akong nakita.
nakita ko yung apps ng Mobile Legends at binuksan ko ito. Nanginginig ako, DJ Rocky at DJ Titangelo, ng mga oras na yan. Sabi ko sa sarili ko na sana mali ang nasa isip ko. At pagbukas ko pa lang ng Mobile Legends app niya, may nakita na akong message doon. Binuksan ko po yun at doon na nga tumambad ang pruweba na naglolo ko na naman siya. Nag-update siya sa isang babae na nandun. At ang masakit pa doon, sinabi niya doon sa babae na nandito daw yung girlfriend niya. Sana maunawaan siya at 1 linggo muna silang hindi mag-uusap. Dahil 1 linggo daw ako nandito sa kanila. Huwag daw mag-alala yung kausap niya doon sa Mobile Legends dahil makakapaglaro daw ulit sila at makakapag video call. Dahil nga papauwiin din daw ako kagad sa Tarlac. DJ Rocky at DJ Titangelo, mga panahon na yun na nabasa ko yun. Durog na naman ako. Sobrang hindi ko akalain na sa pangalawang pagkakataon ay magagawa niya na naman sa akin yun. Pinapili ko po siya. Sabi ko, sino ba talaga gusto mo? Dapat bang maghiwalay na lang tayo? Sagot naman niya, mahal niya daw ako. Hindi niya daw ako kayang iwanin. At ito na naman ako. Nagpakatanga na naman ako. Nagpatawad na naman ako sa pangalawang pagkakataon. Hanggang sa naisipan namin mag-live-in together. Pero sa pangalawang pagkakataon na pinagbigyan ko siya, akala ko magbabago na ang lahat. Pero hindi pa pala. Nasira po yung phone niya. At no choice siya noong mga panahon na yon, hiniram niya po yung cellphone ko. At agad ko naman binigay sa kanya. Pero sa pagkakataon na yun, hindi ko akalain na doon naman pala magbabago ang lahat ng takbo ng relasyon namin. Dahil sa pangatlong pagkakataon, meron na naman siyang ginawa na panloloko sa akin. Gabi-gabi kaming magkatabi. Gabi-gabi kaming magkayakap, pero paano nangyari yun? Paano niya ako nagawang lokohin nang nasa iisang bubong lang kami? Iyak ako ng iyak. Nung panahon na nalaman ko na niloloko niya po ako, hindi ko na po napigilan ang sarili ko. Kaliwat kanan na nagbigay kong sampal sa kanya. Pinaghahampas ko siya ng hangin at lahat ng mahawakan ko ay hinahampas ko sa kanya. Hanggang sa narinig kami ng tita niya sa taas. Tinanong ako ng tita niya kung anong nangyayari. Habang iyak ako ng iyak.
Isa lang po ang nasabi ko. Habang humahagulgol ako, DJ Titangelo, ng napakalakas. Ang mga lumabas na salita sa aking bibig ay, tanungin niyo po yung magaling niyong pamangkin. Sa dami ko pong sakripisyo na binigay sa kanya, wala lang pala sa kanya ang lahat ng yun. Kaya niya po palang itapon ang lahat ng pinagsamahan namin. Kaya niya po palang sirain yung relasyon na binuo ko at pinaglaban ko dahil lang sa isang babae na naman po. DJ Rakitera, DJ Titangelo, nagulat yung tita niya. Agad-agad akong kinausap ng tita niya. At kung iiwanan ko daw ang pamangkin niya, maiintindihan daw nila. Sobrang sakit. Sobrang sakit dahil gumuho ang mundo ko. Lahat ng pinaghirapan ko, wala lang sa kanya. Lahat ng binigay ko, wala lang sa kanya. Pero ito na naman ako. Tanong ko na naman sa sarili ko, bakit hindi ko siya kayang mawala? Bakit hindi ko siya kayang iwanan? Ang daming tanong sa isipan ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isa na po dito, dahil ba kaya hindi ko siya kayang iwanan dahil hindi ko pa siya tapos mahalin? Isa ba yun sa mga dahilan? Kaya DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa pangatlong pagkakataon, nagpatawad na naman ako. Sumubok ulit ako sa huling pagkakataon. At sa pang-apat na pagsubok, dito na nawala ang lahat. Napalitan kami ng madilim at hindi magandang katapusan sa aming relasyon. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa huling pagkakataon na binuhos ko po ang sarili ko, ito po yung mga panahon na napalipat kami ng Parañaque dahil nag-end contract kami doon sa dati naming inuupahan. Pero alam niyo po ba yun? Kahit pala sobra na ibigay mo na pagmamahal, sakripisyo mo ang sarili mo, halos itaya ko na yung buhay, karir ko at lahat-lahat na, kapag nasa maling tao ka pala. Baliwala lahat ng sinasakripisyo mo para sa kanya. Ang iisipin niya pa rin ang sarili niya. Sa huling pagkakataon po, gumawa na naman po siya ng kalokohan. (2025) Nagkasala na naman ulit siya.
Dito na ang mas matindi niyang ginawa, DJ Rocky at DJ Titangelo. Laking gulat ko. Yung partner ko may ka-sex on phone na ibang babae. At napakinggan ko lahat ng yon. Nanlumo po ako. Akala ko kapag nakita ko siya ulit na nagloko ay kaya ko na ulit harapin, pero eto pala yung pinakamasakit sa lahat. Na makikita ko. Rinig na rinig ko at kitang-kita ko kung paano po siya mag-enjoy sa ibang babae habang kausap niya po ito sa telepono. Nagpapalitan din po sila ng mga videos. Hindi lang isang video, DJ Rocky at DJ Titangelo, kundi mahigit 5 o 10 mga videos yung mga napanood ko sa kanila. Iba-ibang lokasyon. Meron silang video sa kwarto, sa CR, sa office. Ang dami. Sobrang sakit po ng mga ginawa niya. Sobrang sakit po ng ginawa niya sa akin. DJ Rocky at DJ Titangelo, napapaisip po ako palagi. Hindi ko alam kung ano ang ginawa ko para bigyan ako ng lalaking ganito. Ginawa ko naman po ang lahat, DJ Rocky at DJ Titangelo. Tinulungan ko po siya. Sinuportahan ko po siya. Pinatawad ng paulit-ulit. Binigay ko po ang lahat. Kahit wala nang matira sa sarili ko. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Bakit kaya ganito ang tadhana sa akin? Bakit kaya napakadaya ng tadhana para sa isang katulad ko na tunay magmahal? Ang hinihiling lang naman ay huwag akong lokohin. Kahit hindi niya na pumasuklian ang katulad ng pagmamahal ko, yung pagmamahal niyang ibibigay niya sa akin. Ang sakit lang sobra. At nagiging dahilan niya palagi sa akin na init lang daw ng katawan lahat ng yun. Wala daw siyang feelings dun. Yun po yung isa sa mga dahilan niyang hindi ko matanggap. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hanggang sa mas ginusto ko na lang pong tapusin kung ano po yung relasyon namin. Kahit sobrang sakit sa akin, kahit ayoko pang tapusin, pero naubos na po ako. Hindi ko na rin kasi kilala yung sarili ko. Pinapabayaan ko na yung sarili ko. Hindi naman siguro masamang piliin ang sarili, di ba, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra? At hindi rin naman sana masamang sumuko sa pinaglalaban ko na tingin ko noon ay tama at tapat na pagmamahal.
Nais ko lang pong sabihin sana sa lahat ng mga kabisyo na nakatutok ngayon, DJ Rocky Terra, DJ Titangelo, na wag sana akong husgahan. Wag sana akong husgahan dahil sobrang nagpakatanga ako. Ang tanging alam ko lang kasi noon, nagmamahal lang ako ng totoo. At bago ko tapusin ang aking liham na ito, para sa'yo, you are my greatest love and greatest pain. Hindi na kita papangalanan pero oo, ikaw yun. Na minsan dumating sa buhay ko na naging masaya ako, pero ikaw rin pala ang dahilan ng pagkawasak ng sarili ko. Maraming salamat na lang sa'yo at pag-iingat ka palagi. Muli, DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, salamat at binasa niyo ang kwento ko. Habang sinusulat ko po ito, yung sakit na nararamdaman ko ngayon ay mas lalo pong nabawasan. Maaring ngayon ay hindi pa po totally healed pero alam ko sa sarili kong makakaya ko. Makakaya ko ang lahat ng trauma na binigay niya. Kaya muli, maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.